Naghahanap ka ba ng magagalaan sa weekend? Kung oo, para sa'yo tong video na to. Dito lang yan sa Hulugan Falls, Luisiana, Laguna. Entrance is only 40 pesos per head. Tour guide is 500 pesos, max of 7 packs. For the price, mai-enjoy mo na ang 3 falls in one day. Bago kayo makarating ng falls, need nyo muna mag-tricycle ng 5 to 10 minutes for 20 pesos per head. If meron kayong sasakyan, pwede nyo i-park dito. For 4 wheels, 40 pesos. For motorcycle, 20 pesos. You have 2 options. Pwede nyo unahin ang Talay at Hidden Falls bago ang Hulugan Falls, or vice versa. Kung mahilig kayo sa adventure, bagay sa inyo ito. Meron itong hiking na also good for beginners. Meron din river crossing at wall climbing. Meron din silang campsite if gusto nyo mag-overnight. Sobrang peaceful at tahimik dito dahil nasa gitna ito ng bundok malapit sa falls. Safe din